Mayong buntag, good morning po sa lahat. Kumusta po mga kapatid? Sana po ang aking panalangin ay nasa mabuting kalagayan ang bawat isa. Gusto ko pong ihatid ang uh, sariwang uh, blessings from the Lord o message from the Lord sa lahat ng mga kapatiran, especially sa Jesus Holy Winning Church, mga kapatid. Uh, kumusta po ang ating uh, pagsunod sa Diyos? Kumusta po ang ating uh, paglilingkod sa Diyos? Kumusta po ang ating buhay, Kristiyano? Gusto ko pong uh, bigyang diin sa bawat isa na ang Diyos po ay hindi nakatingin sa labas ng, pa ng pang-anyo ng tao. Ang Diyos po ay nakatingin sa ating puso. Uh, alam niyo po, mga kapatid, ay wala pong puso na pwedeng itago natin sa Diyos. Nabasa at alam at pamilyar po ng Diyos ang kondisyon ng ating puso. Bakit po? dahil yon po ang Diyos no uh, siya po uh, hindi siya katulad ng tao na ang tao ay nakapokus sa outside appearance of every person kaya po pag maganda o pogi yung tao madaling ma-attract dahil panlabas po tayo naka uh, ang tao po ay nakatingin subalit so, po ang Diyos ay sa puso kumusta po ang puso natin sino po ba ang tinitibok ng ating puso dahil po mayroon pong utos ang Diyos, mga kapatid. Ang sabi po niya sa uh, Matthew chapter 22 verse 37, "The first and the greatest commandment is to love God uh, with all of our heart, soul and strength." Mamahalin po natin ang Diyos buong puso, buong lakas at buong uh, kaluluwa. Yun po ang sabi ng Matthew 22. This is the first and the greatest commandment, mga kapatid. Ngayon, sino po ba, alam niyo po ba na sino yung priority mo, sino yung mahal mo, siya yung paglaanan mo ng mataas na panahon. If you can give uh, quality time, mga kapatid, yun ang mahal mo. Kung quality time doon sa trabaho, Mahal mo ang trabaho, hindi mo mahal ang Diyos. Kung hindi tayo, kung hindi natin kayang bigyan ng quality time si Lord, na ibig sabihin doon hindi mo mahal si Lord. Sino yung binibigyan mo ng mataas at napaka tawag doon ay napaka uh, inam na panahon, siya ang pinakamahal mo. Mga kapatid, napakalungkot nga lang, maraming tao kahit Sunday hindi kayang ibigay. Yun napakalungkot. Kahit prayer, uh, prayer time hindi kayang ibigay. Kaya nga tama si yung sinabi ni Isaiah na maraming tao, mahal nila ang Diyos sa, sa nguso, subalit wala sa puso. Bukas po, Sunday, kaya po bang bigyan natin ng time si Lord? Pangalawa po mga kapatid, no, sino yung bigyan mo ng malaking budget? yun po ang mahal mo natural po yan mga kapatid kaya sa sa Diyos naman eh yung pagmamahal natin sa Diyos hindi siya nag-require ng malaking budget eh require lang si Lord ng uh, portion of your uh, resources ang tawag doon sa Bible is tithes and offering ay minsan nahirapan tayo doon baka wala sa puso natin si Lord alam niyo mga kapatid napaka ganda pong mai mai maiplastar po natin, no? maiayos po natin ang ating puso. Ngayon, maraming tao, wala naman siguro sa sampung taong tatanungin natin, siguro siyam. Kung tanungin po natin sila, mahal mo ba si Lord? Kung tanungin natin, siguro may sa sampu may siyam na magsabing, yes, mahal ko si Lord. Pero mayroon pong instruction ng Bible uh, sa 1 John chapter 3 na let us not love the Lord in words but in our action. Paano po ba natin ipakita? Mga kapatid, sa Bible po, mayroon pong standard barometer si Lord. Anong klaseng pagmamahal? Mayroon pong standard si Lord doon Ma eh. makita po natin sa John chapter 21 verse 15 to 17. In book of John chapter 21, lumapit po si Lord kay Peter, no? Ito po 'yan. <clears throat> Tinanong ni Lord si Peter, "Peter, do you love me more than this?" May I, I think tin may tinuro si Lord eh posible ang bangka, posible ang lambat, posible ang isda. Kasi may itinuro si Lord doon eh. Sa so, Peter, mahal mo ba ako? Uh, lamang dito? Siya, so, Do you love me more than this? Mahal mo ba ako kumpara dito? Mayroon itinuro si Lord. Pwede itinuro ni Lord yung mga tao. Pwede po itinuro ni Lord. Pwede yung lambat, pwede yung bangka, pwede yung uh, pagkain. Kasi may during that time, may pagkain noong time na yon mga kapatid Ala, hindi hindi po silent po ang Bible kung ano yung tinuro ni Lord pero sa 100% po may yung tunada sa pag uh, sa salita natin po you yan know, mayroon po siya itinuro do you love me more than this no sa Luke chapter uh, sa John chapter 21 Ang sagot po ni Peter yes Lord you know that I love you alam mo Panginoon mahal kita Uh, ako po naniwala na mahal po talaga ni Peter. Kaya lang hindi po na, na guide. Mahal po niya si Lord, pero hindi lang po na guide. Kaya ang message na ito, pwede po mag uh, maging guide po sa atin. Ano, alam niyo po ba anong sagot ni Lord? Ang sagot ni Lord, kung totoong mahal mo ako, if you truly love me, din pakainin mo ang aking tupa. makapati uh, mga kapatid, that is figurative, figurative uh, speech. Ang, to, uh, ang pinaka-correct interpretation doon, pakainin mo ang aking ang mga tao yung mga yung mga kaluluwa yung mga kapatiran na nangangailangan ng kalinga ito po yung barometer sa totoong pagmamahal sa Diyos sa tao pwede na umaawit tayo -ga, anong gagawin natin pero ang barometer sa Diyos ang totoong pagmamahal sa Diyos ang totoong taong nagmamahal sa Diyos ay mag-alaga ka ng tupa pakainin mo part part po yan eh pangalawa Tinanong ulit si Peter ng ating Panginoon, Peter, do you love me more than this? Do you truly love me? Mahal mo ba talaga ako? Isabi ni Lord, Lord, you know that I love you. Mahal na mahal kita. Isabi ng Panginoon, sige. Uh, alagaan mo ang tupa ko. Mag-alaga ka ng tupa. Mag-sell group ka. Mag-encourage ka. mag up ka. In paraphrasing. Parang ganon. Then, maya-maya, tinanong ulit ni, ni Lord si Peter. Kumbaga, naniguro talaga si Lord. Tatlong bisis po yan, hindi po yan biro. Tinanong, Peter, do you love me more than this? Do you truly love me? Alam niyo, nalungkot si Peter. Para bang ang dating kay Peter, hindi, hindi naniwala yata si Lord. Ha? Siya, Lord, you know that I love you. Alam mo yan, alam mo yan, Panginoon, mahal kita. Yung sabi ng Lord, feed my lamb, pakainin mo, karni, aray kar tupa. Alam niyo po ba kung pag-aralan po natin ang gusto yan? Kasi marami talagang sabihin Lord mahal kita pero hangga't hindi ka mag group, hangga't hindi ka mag, uh, mag Bible study sa mga tao, hindi ka magpapaload hindi mo alagaan yung tupa. Hindi po 'yan makaabot sa standard ng Diyos. Pwede naman sabihin lang, mahal kita Lord, pero hangga't hindi tayo mag group, hindi tayo hindi tayo mag up, hindi tayo mag-share ng gospel to feed uh, para pakainin yung mga uh, kaluluwang nangangailangan. Hindi po makapasa at hindi po makaabot sa standard ng Diyos ang klasing pagmamahal. Sana po ito ay makabigay, makapagbigay ng tulong sa atin, mga kapatid. This is the fresh revelation of the Lord na ibinigay niya sa aking puso na gusto kong ipasa sa lahat ng disciples at sa lahat ng kapatiran sa Jesus' Saul Winning Church, mga kapatid. Alam niyo po, napakarami pong binipisyo na ma-enjoy natin pag mahal natin si Lord. Number one, benefits doon, pag-aralan niyo ang Romans 8.28. Ang Romans 8.28, ang sabi doon, And we know that in all things God work for the good of those who love Him. And we know that in all things, in all things, God work for the good of those who love Him. That's benefits number one. Kayang gawin ng Diyos. Lahat ng pagay, negative ba hindi, kaya niyang gawin yan na maging uh, blessing sa iyo. Lahat ng bagay, mga kapatid. Number two, benefits po yan. Benefits number two, mga kapatid, in first uh, in First Corinthians chapter 2 verse 9 No one has no eyes has seen, no ears uh, has heard, no mind can conceive what God has prepared for those who love Him. Hindi kayang isipin ng tao, hindi hindi makita ng iba, hindi kaya ni hindi hindi hindi, hindi nila kayang unawain ang mga magandang bagay na ipiniprepare, inihanda ng Diyos para sa lahat ng taong nagmamahal sa Kanya. Alam niyo po habang minamahal mo ang Diyos ng totohanan sa pagitan ng pag-alaga ng mga tupak sa pag-share ng gospel, sa pagpalo up nagpe-prepare nag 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 si Lord ng magandang bagay na hindi kayang unawain ng iba. Ihan i-prepare ng Lord yan para sa iyo habang dinedemonstrar po natin ang ating pagmamahal sa kanya. Pangatlo po, uh, benefits pagmahal po natin si Lord hindi kalimutan ni Lord ang lahat ng bagay na ginawa mo. Lahat ng ginawa mo para sa Kanya. In, in Hebrews chapter 6 verse 10, mga kapatid, hindi po kakalimutan ng Diyos yan. May reward po yan. Kaya from the bottom of my heart as a servant of God, mga kapatid, I encourage everyone, demonstrate your genuine love to God. Ang barometer ng Diyos, magpalo up ka, mag-alaga ka, mag-share ka ng gospel sa lahat ng nangangailangan, mga kapatid. God bless you. God bless you all, mga kapatid.